ngayong umaga, ngayon lang, may bumili uli ng gin. Pag-angat ng anak ko, pag-angat ng anak ko, tsan, ayan siya, di ba? Ang gaan, sobrang gaan, walang laman. Tapos naka-sealed pa siya. Syempre, nagtaka kami. Hindi namin agad napansin na ayan siya, di ba? Tsan, ayan, may butas. May butas siya. Kaya agad naming sinilip kung basa, kung nabasag ba, pero wala. Tuyong-tuyo, tapos wala yung wala yung kalahati nito. Wala yung ang tawag dito, yung bubog. Hello guys! Hello mga mamshi! Hello mga papshi! Welcome back to my channel. Teresa Bisaya pero Bicolana, ang inyong tenderang Bicolana. And guys, di ba kahapon, sabi ko, di ba kahapon pumunta ako ng bayan, namili ako ng konti lang naman, tapos meron akong naiwan doon na mga gamis, mga Weasley gamis. Tapos, di ba nag-alangan nga akong balikan dahil nanghinayang ako sa pamasahe. Kasi, magkano lang naman yung naiwan ko doon, siguro nasa worth wala pang 900 pesos. Tapos yung pamasahe namin dito ay mahigit 130, ganyan. Pero binalikan ko syempre, 'di ba? Kasi kung patatagalin ko kasi wala, hindi ko naisip na patagalin. Kaya ayan, binalikan ko siya. Tapos nagtanong-tanong ako dito sa may sa amin kasi dito alam ko merong sasakyan na mura lang yung pamasahe. Kaya lang medyo malayo lalakarin at saka medyo malayo yung daan. Kaya yun, doon ako dumaan ngayon. 10 pesos yung pamasahe papunta ron. Isinama ko yung anak ko. Tapos yun, dito kami sumakay sa 10 pesos lang yung pamasahe. Kaya, ba yan, kakabulbul kanina pa. Kaya lang yun nga sabi ko, malayo yung lalakarin. Pero nagpahatid kami doon gamit yung namin, yung sasakyan na may sidecar papunta ron sa labasan. Pagdating namin doon sa bayan, pumunta muna kami bumili muna ako ng sibuyas at saka ng kalamansi. Ayan, napakamahal ng kalamansi. Ayan, alam niyo ba guys, ang nabili kong kalamansi ay napakaliliit. Tapos worth 50 pesos. Nung binilang ko siya, nasa 60 peraso lang siya, di ba? Ang liliit, sabi ko parang nag-aalangan ako ibenta ng piso, pero no choice, pang piso talaga siya kahit maliit kasi 25 pesos ang 1/4. Ang nabili ko ay kalahati, kaya 50 pesos. Nung binilang ko na siya, 53 yung maliliit, tapos 7 peraso yung medyo may kalakihan na dati piso yung benta ko ng malaki. Pero ngayon kahit maliit lang siya, piso. Ayan siya guys, ipakita ko sa inyo. Ayan. Ganito lang siya kaliliit. Ayan. 53 piraso. Tapos merong malaking 7 piraso na medyo malaki. Hiniwalay ko, nilagay ko sa isang plastic. Tapos, ayan nga siya, diba? Ay, pusa. Ayan siya. Ang liliit niya talaga. Ayan. Pang piso. Piso talaga isa. Dito sa hiniwalay ko, 53 piraso. 3 piso lang yung sobra. Tapos yung 7 piraso na medyo may kalakihan, hiniwalay ko na lang siya kasi baka sabihin bakit may malaki, may maliit, di ba? Okay na yun, may 3 piso na tayo dito. Tapos may pansarili ng 7 piraso. Yun. Tapos yun nga guys, pumunta tayo ng Omi Merchandise. Bumili lang naman ako ng worth 1,000 pesos. Ito. Yan. Di ba sabi ko nga kahapon, alanganin kung babalik ako ngayon dahil mamamasahe ako para kunin lang yung naiwan ko. Sayang sa pamasahe at sa pagod. Kaya bumili ako ng worth 1,000 na grocery lang doon dahil nakatagama yung ating kita kagabi sa alak. Ayan. So guys, pakita ko sa inyo yung mga nabili ko. Ay, hindi ko na pala ipakita. Kunting lang naman to, worth 1,000 pesos lang to. Tapos ito yung naiwan ko. Ito yung naiwan ko doon sa bilihan ko ng mga gamis. Ito siya. Sirain ko na lang. Ayan. Kasi, sa ngayon, ito yung aking fast moving sa mga gamis. Yung mga Weasley gamis. Kasi, kahit matatanda, ito yung mga binibili. Yung gamit ko ngayon, medyo matumal. Tsaka yung mga cheap toys, medyo matumal din. Pero, tuloy-tuloy pa rin naman yung bentahan. Tapos, ito lang yung mga binili ko. Ayan siya, diba? Weasley blue. Ayan siya, Weasley gamis. Tapos, pareha siyang blue, pero magkaiba yung laman niya. Tapos, cotton candy. Ayan, bumili ako ng 3 cotton candy. Dati, 45 pesos.
Ayan, dati 45 lang to, ngayon ay 50 pesos. Dati ang kita ko dito ay 15, ngayon 10 piso na lang. Nagbawas na ng 5 piso. Ayan, 3 cotton candy, tsaka 2 gummy roll. Ayan. Ayan guys, kasi yung habol ko talaga dito ay yung lalagyan. Ayan, di ba? Parehas lang yung laman niya. Ang nahabol ko lang kasi dito yung lalagyan ito. Kasi pag wala na siyang laman, 'di ba yung mga karton-karton ng gamis, mga candies, Dalawa. ayan, 'di ba yung mga box na mga candies, kapag wala ng laman, ang pumapangit na, medyo naguguho na. Ayan, dito ko siya nilalagay. Ayan, marami na nga akong ganitong nakalagay sa harap. Ayan, iba-ibang kulay, may orange, may red, may green. Bali 3 kulay lang kasi ito. Ayan. Tsaka itong gummy roll, medyo mabilis din naman siya maubos. Yan, gusto rin siya ng mga bata. Ayan, tapos ito yung pangatlong Wesley, pang-apat. Ayan, 4 na Wesley yung aking binili, 4 na ganito. Ayan, 4 siya. Tapos candy balls at saka stone chocolate. Ayan, ito lang naman yun. Worth ano pala siya? Worth 844 pesos. 844 pesos. Yan. Tapos ayan guys, i-share ko na rin sa inyo kani-kanina lang kasi kagabi or kahapon ng hapon habang nasa bayan ako, 'di ba? Dumating yung ating grocery na medyo nakalimutan kong abutin na lang, may naibayad sila. Ayan, ano lang kasi isang box ng gin at saka Skyflex. Tapos nabuksan lang siya kagabi. Ayan, may bumili kagabi bago man lang kami matulog, bago kami magsara. May bumili ng isa. Andito siya sa may pintuan pa rin. Tapos ngayong umaga, ngayon lang, may bumili uli ng gin. Pag-angat ng anak ko, pag-angat ng anak ko, tsan, ayan siya, 'di ba? Ang gaan, sobrang gaan, walang laman. Tapos naka-sealed pa siya. Syempre, nagtaka kami. Hindi namin agad napansin na ayan siya, 'di ba? Tcharan! Ayan, may butas. May butas siya. Kaya agad naming sinilip kung basa, kung nabasag ba, pero wala. Tuyong tuyo, tapos wala yung kalahati nito. Wala yung anong tawag dito, yung bubog. Wala yung bubog. Ito siya, pakita ko sa inyo, 'di ba? Ang linaw niya, walang basa, walang bakat, walang bakas. Ganito na siya kasi dapat basa. O kaya naman andun yung bubog, 'di ba? Kaya grocery, anong nangyari? Ayan. Tapos yun na nga, siguro 3 pa lang yung nababawas. Ay nak, tingnan mo nga kung ilan na nabawas. 2 pala, pangatlo sana siguro to. Kasi kagabi nga yung bumili, tapos kanina, ito sana yung ibibigay, pero ayan siya, butas, 'di ba? Kaya kumuha uli ng isa. Kaya pangatlo to. Pangatlo to sa nawala doon sa box. Ayan guys, ibig sabihin, 'di ba, kagabi sabi ko, kagabi namin nabuksan yung box. Tapos may bumili isa, tapos pangalawa sana ngayon bibili kasi 3 pa lang yung naalis eh, pangatlo to. Ayan, 'di ba? Kaya ayun, isa kagabi tsaka isa ngayon. Tapos ito ngayon na unang nahila ng anak ko ngayong umaga. Ayan. Sana palitan nila to kasi kung nakita ko sana dito, kahit pasabihin, pero ang labo nga eh. Kahit pa sabihin ang labo na dito yung nabasag, 'di ba? Ang labo kasi wala yung unang-una, wala yung bubog. Tapos walang basa. Wala. Wala ring crack. Ayan, wala siyang crack. As in ano lang talaga siya, butas. Kasi wala siyang crack na sabi dito, crack wala. Kaya yun lang guys, thank you for watching. Sana palitan ng ating grocery dahil magkano rin to, 60 pesos. Diba magkano lang naman to, ang puhunan yata nito ay 51 o 52, diba? 51 yata. Yun. Kaya yun lang guys, thank you for watching. Thank you. Sa ngayon po, na-report ko na po siya. Wait ko na lang ang kanilang respond or action. Thanks for watching.